balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito na ang mga nagpapagang balita. President BBM bumisita sa Abra, pinsala dahil sa lindol, mas tumindi. 2 estudyante sa Baguio, sugatan dahil sa lindol. 1 patay sa Mountain Province dahil sa lindol. Mga heritage sites sa Baguio City nakaligtas sa magnitude 7 na lindol. Suspect sa panloloko sa mga gustong manirahan sa mga transient at boarding house sa Baguio City, timbog. Agricultural modernization, hangad ng mga magsasaka sa lalawigan ng Benguet. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabi amyanan a Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Matindi ang pinsalang idinulot ng lindol sa Abra. Marami ngayon ang hindi pinapayagang bumalik sa kani-kanilang tahanan dahil sa mayat mayay pagyanig. Bumisita naman si Pangulong Bongbong Marcos sa lalawigan para mabilisan ang pagtugon sa pangailangan ng mga residente. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Isang araw matapos ang pagyanig, mas nabunyag ang pinsalang idinulot nito sa probinsya ng Abra. Umabot na sa 5,215 ang nasirang bahay. Bitak-bitak ang mga kalsada. Ang mga residente nananatili muna sa mga open area gaya ng munisipyo at plaza dahil sa takot na umuwi. Sa datos ng DSWD, aabot sa 7,532 pamilya ang apektado. 1,215 sa mga pamilyang ito nasa iba't ibang evacuation centers. Isa ang naiulat na nasawi at 64 ang sugatan. Hanggang ngayon ay kaba ang bumabalot sa mga Abreño dahil sa mayat-mayang aftershocks. Sa tala ng PHIVOLCS ay aabot na sa higit 800. Ngayon kasi nayugyug. And you have to remember, this is a tectonic shift. Kaninang umaga, bumisita si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa probinsya para matugunan ang mga pangangailangan ng mga Abreño. Nabibigyan na natin ng mga food packs ang atin pong mga evacuation centers per order ni Secretary. And at this point po, Mr. President, ngayon po ay may 3,900 food packs tayo na i-airlift. At kailangan lang ho namin ng extra chopper. Kasi po, isa lang po ang nag-confirm po. Pinabibilis naman ni Pangulong Marcos ang pagsasaayos ng mga nasirang kalsada. The General Headquarters allocated 10 aircrafts for the use of Northern Luzon, meaning covering the 3 regions, regions 1, 2, 3, and Cordillera Administrative Region. All of these choppers are distributed in Walas, in Clark, in Camp Aquino, and actually 2 of those choppers are here with 24th Infantry Battalion at Lagangilang, Abra, ready for use. Pinabibilis naman ni Pangulong Marcos ang pagsasaayos ng mga nasirang kalsada. Let's make sure that we are ready to support them and give them all that they need. Ngayon sa infrastructure, of course, Public Works, paspas nyo
ipaspas na yung pagbukas. Well, actually, so far, 85% nang nag-close, na buksan nyo na. But again, we still have the prospect. Meron pa ring mga kaya nauulit yung sinasabi ni Kong JB that na-clear na nasisira. Pinayuhan na rin niyang doblehin ng mga safety and rescue personnel ang pagsuri sa mga gusali bago tuluyang magpapasok sa mga ito. Nagpaalala naman ang chairperson ng nagkakaisang samahan para sa kapayapaan at kaunlaran na si Cristina Catbagan na maging maingat at huwag magpapalinlang sa mga miyembro ng mga kaliwang grupo na nanghihingi ng tulong para sa ABRA. Sa bisa ng Sangguniang Panlalawigan Resolution No. 180 Series of 2022, isinasa ilalim na ngayong araw ang ABRA sa State of Calamity. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nagpapagaling na sa paggamutan ang 2 estudyante ng Baguio City. Nasugatan ang mga ito sa pagyanig ng magnitude 7 na lindol. Magbabalita, Charles Limon. Nagpapagaling pa sa Hospital of the Sacred Heart sa St. Louis University ang 2 estudyante matapos masugatan ito kahapon sa kasagsagan ng lindol. Ang isa ay 19 anyos na babae. Tumalon ito mula sa kanyang dorm na nasa ika-4 na palapag sa Bonifacio Street. Tumakbo naman siya sa emergency exit door. Pero siguro sa panic niya, saka sa takot, hindi na bumaba sa hagdan, tumalon. Ngayon, ang binagsakan niya, isang FX na nakapark doon sa baba. Bagsak niya, yung driver naman, agad siya sa Evangelio. Nakatakdang isa lang sa karagdagang pagsusuri ang babae. Nabagsakan naman ng nahulog na debris mula sa University Covered Court ang isang 21 anyos na babaeng estudyante. Varsity siya ng UB, nagpa-practice sila doon sa may gym. Nung lumindol, may nahulog na metal from the roof. Yata, tumama doon sa ulo ng bata. Ayun. Yung bali dalawa yung injured natin, yung Tess Elliot at sa Ayon sa mga emergency responders, mahalaga ang pagiging kalmado at mapagmatsyag tuwing lindol. Isumot lang din ay kano at kita na kasta nga agshake da wiknaan da handa pa nga tumaray or lumagto. Diba ag-cover da pa lang una gitum da cover and hold pa ilata. Ito na awan sa tenturumar. Nung nakapsok ka kasi mag-awan ti ka sa rununan. At mangrik na dalata. Sa huling datos ng pamalang lungsod, 3 na ang sugatan sa lungsod habang 5 naman ang nangailangan ng medikal na tulong dahil sa pagkahimatay o pagtaas ng presyon. Nakaantabay pa rin ang iba't ibang medical emergency responders sa mga maapektuhan ng aftershocks. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa na ang idineklarang patay sa bayan ng Bauco, Mountain Province dahil sa lindol. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Nakikilamay lamang pasado alas 10 ng umaga kanina sa sitio Bogam, Munamun Sur, Bauco Mountain Province, ang 59 anyos na si Andres Sagayo nang bigla siyang matabunan ng gumuhong lupa mula sa bundok. First spot report po, nasa bakuran siya when that happened. So, siya lang po ang natabunan. And unfortunately, he was declared dead on arrival sa Lutheran Hospital sa Bugyas. Ito ang kauna-unahang naitalang pagkamatay sa probinsya dahil sa lindol. 15 naman ang sugatan mula kahapon. Lakas po ng lindol sa ngayon, oh. Sa level 2 ata, sira-sira yung sasakyan namin. 6 ang totally damaged na bahay at 451 ang partially damaged. Sarado pa rin ang Bontoc to Baguio Halsima Road dahil sa mga gumuhong lupa at mga bato mula sa Mount Data. Aabot na sa 812 pamilya sa probinsya ang apektado. SWD has already extended the help to those who are affected. Patuloy pa rin ang pagbibigay nila ng impormasyon sa mga residente sa dapat na gawin, lalo na't patuloy pa rin nakakaranas ng mga aftershocks. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, nakaligtas naman ang mga dinarayong heritage site
sa lungsod ng Baguio mula sa pagtama ng magnitude 7 na lindol. Magbabalita, Charles Limon. Balik si Aling Sugar sa pagtitinda ng sorbetes sa Diplomat Hotel kaninang umaga. Okay naman po kasi na-check naman po nila kahapon to. Saka parang matibay naman po ata ang buildings na to. Yung structure niya matibay din po. Sa pagtama ng lindol kahapon, swerteng hindi naapektuhan ang pamosong pasyalan kahit 107 taon na ang tanda nito. Nung lumindol naman po ng malakas nung pagtingin namin dito sa building hindi naman po siya medyo gumalaw. Ang usually po ang napansin namin na talagang yumugyog dito yung mga puno. Tapos chinek namin kung may mga debris. Wala naman po kami nakita dito sa labas na may mga nahulog. Kasi yung sa loob po natin matagal na po siyang pinaklose ng city. Pwede pa daw pasyalan ng Diplomat Hotel compound pero simula noong nakarang taon, hindi na pwedeng pasukin ang gusali dahil sa kalumaan. Kaya naman, sa labas lang muna ang mga turista. Gusto ko po sana, since it's my first time po kasi, na makarating po dito sa Diplomat Hotel. Kaso bawal nga po. Tiis-tiis ka muna. Yes, tiis lang. Sa labas lang po. Bagamat nakaligtas ang Diplomat Hotel kahapon sa lindol, hindi naman nakaligtas ang iba't ibang mga lumang infrastruktura dito sa Diplomat Hotel, kagaya ng mga bitak na ito. Ikinagulat ito ni Aling Sugar dahil malapit lang ito sa kanyang pwesto. Kahapon, sinimulan ng City Building and Architecture Office ang assessment sa mga gusali sa lungsod. Isa na dito ang mga heritage sites. Ang feedback naman sa Diplomat at mga public buildings ay ganun din. Walang severe na effect sa mga structural members. Sa masonry works lang ang affected. In fact, kasama namin yung mga taga PICE na nag-inspect kahapon at wala namang feedback na talagang endangered yung mga heritage building natin. Isa din sa mga lumang infrastruktura na nakaligtas ang Baguio Cathedral. Bagamat 86 na taon na, hindi ito nakitaan ng bitak. Nalaglag naman ang mga ceiling sa multipurpose hall ng Baguio City Hall. May nakita ring bitak sa mga pader sa hallway. 77 taon na ang City Hall. Sumailalim naman ito sa structural assessment at binuksan muli ito sa mga empleyado. Sa Burnham Park, may mga nadiskubreng bitak. Ligtas pa naman ang mamangkat mamasyal sa parke. O sa mga concern, lalo na kung may observation kayo, pwede kayong pumunta dito para padalhan namin ng itong mga inspectorate team natin para i-assist na maigi kung may ang delikado kasi yung mga structural members, yung mga poste, yung mga beams. Pero kung yung mga walls lang ay I'm sure na hindi delikado. Aabot na sa 70 infrastruktura sa lungsod ang ininspeksyon ng CIBAW habang patuloy pang nakakatanggap ang ahensya ng mga request for structural assessment. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Norte, nababahala pa rin ng mga residente na masundan pa ang malakas na paglindol. Nagsagawa naman ng inspeksyon ang Provincial Engineering Office sa mga gusali. Lahat ay ligtas, maliban lang sa isa. Magbabalita, Cristel Tabladillo. Kaba at takot pa rin ang nararamdaman ng mga taga Ilocos Norte matapos yanigin ng magnitude 7.3 na lindol kahapon ng umaga ang hilagang parte ng Luzon. Medyo kinakabahan po pa rin kasi hindi mo rin kasi ini-expect kung may bigla ulit na dadating na lindol or ano man na ano. Kaya sasabi ko lang sa mga tao, keep safe na lang palagi. Gayun din ang tinderang si Aling Remy na patuloy pa rin ang pagmamatsyag. Gayun pa rin, may takot pa rin kami na mamaya mas malala pa yung lang, pupunta ka na lang sa may open field para safe. Ang mga nakatira sa Sinking Bell Tower, gaya ni Aling Amina, kinabahan din dahil sa pangambang pagbagsak ng mga bricks mula sa nasabing istruktura.
Na-shock po kami kasi siyempre malakas na po yun na lindol. Akala namin bugo na yung mga building. Pag natutulog kami paggabi, yun pa rin ang naiisip namin, baka maulit pa yun. Agad namang nagsagawa ng inspeksyon at assessment ang Provincial Engineering Office ng Ilocos Norte. Idineklarang ligtas ang lahat ng mga punahing gusali maliban na lang sa historical convent ruins. Sa sagot ni Provincial Engineer sa kanyang Facebook Messenger chat nang tanungin namin siya patungkol sa kung bakit idineklarang unsafe ang ruins, ayon sa kanya, ito ay dahil ang pader sa loob nito ay natutumba na at sa anumang oras ay maaari na itong gumuho. Nakalulungkot, lalo na napakatagal na ng ruins. Hindi lang kasi ito kalakip ng kultura namin na mga taga-Paway, ngunit maging sa buong Ilocos. Mas matanda pa kasi ito kasi sa akin at maging sa mga magulang ko, kaya sana hindi na lumindol upang hindi ito tuluyang gumuho. Hiling ng mga residente na sana ay hindi ito tuluyang masira upang makita pa ng susunod na henerasyon. Cristel Tabladillo para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nagsagawa na ng rapid assessment ang mga probinsya sa Region 1 na apektado ng lindol. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Halika dito. Ito ang kuha sa gusali ng Universidad sa La Union habang niyayanig ng lindol kahapon. Nagkagulo naman sa isang palengke sa Urdaneta, Pangasinan. Upang masigurado ang kaligtasan ng publiko, nagsagawa na ng assessment ang mga kawani ng iba't ibang probinsya sa Region 1. Sa La Union, bumisita ang Provincial Engineers Office sa mga government buildings at district hospitals. Yes, amin po ma'am, no, sa La Union na may mga minor damages lang naman tayo at saka mga minor casualty, mga minor injuries. Manageable naman siya at the municipal level, but yung ABRA, so baka magbigay kami ng relief goods sa kanila. Most likely water yung unang ipapadala. Sa Ilocos Norte, may naitalang sira sa ilang simbahan sa Badok, Bacara at Batak. Ilang mga paaralan, tulay at evacuation center din ang nakitaan ng bitak. Nag-ikot din ang PDRRMO ng Norte kasama si Senator Amy Marcos sa Sinking Bell Tower ng Lawag City. Sa Ilocos Sur, suspindido pa rin ang trabaho sa pampubliko at pribadong sektor. Nakipagpulong na rin ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kay Governor Jerry Singson kaugnay sa damage assessments. Sa Pangasinan, nagkaroon ng crisis management meeting ang iba't ibang mga department heads. Sa isang opisyal na Facebook post, tiniyak na lahat ng mga kalsada at tulay ay ligtas ng madaanan. Normal na rin ang supply ng kuryente at tubig. Tiniyak ding walang sira ang San Roque Dam. Kung sakali pong kailangan nyo ng tulong in terms of assessment ng landslides, may mga cracks na nakikita sa mga kalsada. Kung building damage po, may civil engineers kami na pwedeng makatulong po. Padaan po natin sa ating mga kasamahan sa OCD. Malaking kapartner po namin yung OCD para ma-deploy din po kami dito. Sa tala ng NDRRMC, may 12,945 na apektadong individual. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nakahanda namang umalalay ang Social Security System sa mga miyembrong labis na naapektuhan ng lindol. Magbabalik sa report, Ren de Guzman.
Sa videong pinost ni Queenie Crystal Briones Bautista sa kanyang Facebook account, maririnig ang pagkukumahog ng isang babae dahil sa sasakyan na nadaganan ng kanilang gumuhong bahay sa Bangged, Abra. Sa lamang ang kanyang pamilya sa 7,532 pamilya na labis na naapektuhan ng pagyanig. Sa huling tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, aabot sa 5,215 residential houses ang napinsala. Tuloy-tuloy naman ang pagdating ng tulong. Nag-release po tayo ng mga 10 million para roon sa partially at totally damaged houses. Ito po ay ibibigay natin in the form po ng aid for individual in crisis. Handa ring umalalay ang SSS sa pamamagitan ng salary loan. Nakadepende ang inyong mahihiram sa halaga ng inyong kontribusyon. Sakaling maisailalim ang probinsya ng Abra sa state of calamity, kwalipikado na ang mga miyembro na makakuha ng calamity loan. Once na may state of calamity na, i-declare, so yun, magkakaroon tayo ng calamity loan. And yung mga provisions doon, nakadepende doon sa pag-uusapan pa ng management. Pero usually yan, nakadepende yung amount doon sa contribution pa rin ng member. Okay, lahat naman mapa-salary loan, mapa-calamity loan nandun. So we have to wait for the guidelines na mabubuo para masabihan natin yung mga members who wish to avail for the calamity loan. 3,000 pesos hanggang 20,000 pesos ang pwedeng hiramin ng mga miyembro sa SSS, depende pa rin sa kanilang naging kontribusyon. Verify namin na ikaw ay taga doon or kahit hindi ka taga doon, kung doon ang workplace mo, then you are qualified for the calamity loan. Kinakailangan lamang ay mayroon silang My.SSS account o portal account. Dito na nila sasagutan ang mga detalyeng kinakailangan para makakuha ng calamity loan. Hihintayin na lamang nila ang tawag o kumpirmasyon ng SSS at kung kailan maaaring makuha ang hinihiram na pera. Mayroon ding burial assistance ang SSS. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, suspect sa panloloko sa mga turistang gustong manirahan sa mga transient house sa Baguio, Timbog. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo?
mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Natimbog na ng mga otoridad ang suspect sa panggagantya sa mga estudyante at mga turistang nais magpa-reserve ng kanilang matitirhan sa Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Na corner noong Martes ng puwersa ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera ang itinuturong may pakana sa bogus na transient at boarding house. Modus daw niya ay mangopya ng social media accounts ng mga lehitimong transient house. Sakaling may mag-book, agad kukunin ang deposit para sa reservation at tatakbuhan ang biktima. True enough, may isa tayong complainant na nag-message sa atin. So, nag-message muna siya, sinabi niya na nabiktima siya ng ganon kasi nung pagkapadala niya, biglang sure nung sinend sa GCash, bigla siyang binlock sa Facebook. Nung nagkaroon ng follow-up na interview, nirefer niya yung totoong may-ari ng page or yung transient house. So, pumunta naman po dito yung may-ari ng transient house at in-explain niya na sa amin po yung pictures na yon. 2 sa maraming naloko ng suspect sina Rodelito at Joyce. Hindi naman po siya agent, hindi namin po siya agent. So, ang ginawa niya, pagka-comment ko ng ganun dun sa post niya, binlock na niya ako. Then after niya akong ma-block, sinabi ko dito sa business partner ko na paki-message yung name na yun, parang lansihin niya, kunyari ay interesado siya dun sa post. Kasi parang kinabahan na ako na parang meron tong gagawing hindi maganda eh. Oo, sa akin lang maging silbing aral na nawa ito sa lahat at paalala din sa publiko na huwag na sanang pamarisan at huwag na sanang dumami mga manloloko kasi kawawa naman at ang sisirain natin turismo mismo ng ating syudad. Timbog sa entrapment operation ng Raku Cordillera ang suspect. Bakit mo nagawa yun? Sir, kasi siguro po dala na rin po ng kahirapan ngayon. Kaya po nagawa ko yun. Mga ilan yung nabikta mo? Ang kwan po is mga 4 po or 5. Lahat po sila is nagpadala ng reservation. And then, hindi ko naman po intention namang loko sana po ng tao. Kaya lang po talaga lang siguro po dala ng pangailangan at mahirap po makakuan ng trabaho kaya po nagawa ko yun. Handa raw ang suspect na makipag-areglo sa mga nabiktima. And para po doon sa
Mga na-scam po naman, ma'am, sir, humihingi po ako ng pasensya. Sorry po sa nagawa ko. Sana po, bigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon para maipakita ko na ako ay nagsisisi sa lahat ng nagawa ko, sa mga na-scam ko. I-sure niyo po na kung hanggat maaari na yung mga totoo or mga legitimate na mga owners ng transient house or boarding house or dorms, pwede naman po nating i-check yung mga authorized, like yung mga may totoong business permits sa city natin, sa Baguio City. And yung mga page ay hindi masyadong klaro kasi kung totoo ba na page nila yon or hindi. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Inihikayat ng RACU na magreklamo sa kanilang tanggapan ang iba pang naloko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. There are two ways to give inheritance. One is yung formal last will and testament. Ito ay may formalities required by law. Kailangan merong last will and testament executed by a notary public. Kailangan merong 3 attestation witnesses. At kailangan recorded yung ating last will and testament sa mga disposition ng properties. But we are interested dun sa second mode, and that is a holographic will. Ano itong holographic will? Ang holographic will ay isang testamento na sinusulat in his own handwriting ng isang tao na gustong ipamigay ang kanyang ari-arian doon sa kanyang heirs. Ang holographic will ay hindi kailangan manotaryohan at as we say, it is written by the testator himself. So, there is a case, perks versus perks, dito, yung isang taong may holographic will, pinunit niya yung kanyang holographic will dahil nagalit siya sa kanyang mga anak. And noong pinunit niya yung holographic will, siya ay napigilan ng kanyang kamag-anak from totally destroying yung holographic will. At hindi naman siya hindi niya pinagpatuloy yung totally tearing ng kanyang holographic will. Ni-reconstruct niya yung holographic will, siguro ini-scotch tape niya, and later on when he died, nakita yung holographic will. At ito ay pinagdugtong-dugtong at naging buo yung holographic will. And ang question dito, yun bang pagpunit ng kanyang holographic will ay considered revoke yung will na yon, yung pagpasa ng ari-arian sa mga anak? The Supreme Court said no, hindi ito na-revoke kasi hindi naman total destruction or totally na-tear down yung holographic will. Meaning, hindi niya intensyon na i-revoke yung kanyang holographic will by tearing it apart kasi pinagdugtong-dugtong pa rin yung holographic will. So finally, ang conclusion, effective yung holographic will and yung properties will pass on to the heirs of that testator. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Agricultural modernization, hangad ng mga magsasaka sa lalawigan ng Benguet. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha!
Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimiti ko masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Makalipas ang 2 taon, muling nagtipon-tipon ang ilang magsasaka sa ika-4 na Highland Vegetable Festival sa Benguet. Dito, muling hinimay ang ilang issue. Inilatag din ang kanilang mahangad gaya na lamang ng agricultural modernization. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Isang oras bago magsimula ang Farmers Forum, matyagang naghintay si Reinolf. Hangad niya'y matuto pa ng mga bagong teknolohiya sa pagsasaka. Ang may tutulong ng program na ito na malaman namin ang technology na nagagamit ngayon, mga products na mga bagong magagamit sa farm. Mayroon din yung pagtulong nila sa pag-produce dito sa baptisi na at least may baptisi ngayon para hindi na kami pipila doon sa trading post at may mga bagong technology din na nagagamit dito sa baptisi. Ang mga tulad ni Reinolf ang dumalo sa Farmers Forum na ginawa ngayong araw. Isa sa mga tinalakay ay ang agricultural modernization. Using milk quality, everybody happy na awan ti malamangan. Your interest will be promoted, the interest of the other interest. Ngamin, na-stop dahil titidwa nga tawen because of the pandemic. So, dahil kat iriing tayo manan, tap na at least ma-aware na manan nga itirating nga festival nga ikat i-publish tayo mo not only in the local but also in the national and likewise international pa kuma. Of course, ang primary purpose nito ay para may promote naman itong vegetable industry natin dito sa Benguet.
particularly itong mga highland vegetables. Kaya sinuportahan ng province ito na festival in the form na yung sinabi ko kanina ay in-institutionalize namin through an ordinance. Kasi ito yung parang ang pagkaalam ko parang initiative ng mga farmers ito. Sa akin mas maganda yun pag silang nag-initiate, hindi gobyerno. Ang agricultural modernization ay isa sa mga hangad ni President Marcos base sa kanyang SONA. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network, ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. Ang Farmers Forum ay parte ng selebrasyon ng 4th Highland Vegetable Festival. Mayo nitong taon, inaprubahan ang Provincial Ordinance No. 2022-298 para sa regular na pagsasagawa nito. Ilan pa sa mga natalakay sa nasabing forum ay ang financial assistance para sa mga Farmer Cooperative and Association, Agricultural Credit Policy Council, crop insurance at prevention of vegetable smuggling. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.